Salamat anak ha. Sinamahan mo ako ngayon. Wala yun pa. Di ba sabi ko naman sa inyo, kapag hindi kayo masamahan ni Mama, ako ang sasama. Kahit lumiban po ako sa klase. Ayos lang basta hindi kayo magpapacheck up na mag-isa. Napakabait talaga ng anak kong ito. Maiba ako anak. Wala pa bang nanliligaw sa'yo? Ay, si Papa. Wala po yan sa isip ko. Nag-aaral pa po ako. Kung may dumating man, syempre ipapakilala ko agad sa inyo ni Mama para makilatis niyo. Abay, mabuti naman. Ayokong mapunta ka sa maling lalaki. Humanap ka ng kagaya ko. Maalaga, may respeto. Syempre, hindi ka pababayaan. Opo pa, alam ko naman yan. Pero isama na rin natin sa listahan yung makapal ang wallet. Mahirap ang mabuhay sa pagmamahal lang ngayon. Tama. Chito de Jesus, kayo na po susunod. O siya anak, dito ka muna. Sige po pa, hintayin ko na kayo rito sa labas. Ayaw mo bang sumama sa loob? Ayaw po ni Papa. Mas gusto niya na siya lang humarap kay Doc. Huwag ka na magpo sa akin, nakakatanda. Ay, sige po, sige na lang sir. Lalo naman tumanda. Hindi naman ako teacher. Ano po bang dapat? Anton na lang. Ikaw? Trisha. Nice to meet you, Trisha. Nice to meet you din. Ang totoo, matagal na kitang gustong lapitan. Kaso, lagi kang abala sa pag-alalay sa papa mo. Ganun ba? Sana hindi ka naiilang. Pero pakiramdam ko parang matagal na tayong magkakilala. Okay ka lang ba talagang maghintay dito? Teka, kukuha ako ng tubig para sa'yo. Nako, nakakaya naman. Baka marami ka pang ginagawa. Wala namang masyadong pasyente. Sandali lang. Hintayin mo ako. Bakit niya ako kukuhaan ng tubig? Mukha ba akong dehydrated? O baka naman, ang ganda ko lang talaga ngayon. Ay nako, tama na nga yun, Trisha. Hindi naman ito yung pinunta mo dito. Eto, Trisha. Gusto mo rin ba ng kape? O gusto mo i-connect kita sa wifi habang naghihintay ka para hindi ka naman mainip sa paghihintay? Hindi na, okay na ako. Salamat dito sa tubig Hintayin ko na lang si Papa. Mukhang mabilis lang ang check-up niya ngayon. Kaya habang nandito ka, pwede ko bang hingin ang number mo? Okay lang kung ayaw mo. Antayin ko na lang ang susunod na check-up ng papa mo. Hindi, okay lang naman. Salamat. Heto rin ang number ko para alam mo kung sino nag-text sa'yo. Kape tayo minsan. Mas masarap ang kape kapag hindi ka nag-aalala sa resulta ng check-up ng papa mo. Tingnan natin. Depende kung hindi busy. O siya, nice to meet you. Bye. Dear love, hindi ko alam kung matutuwa ako na may lumapit sa akin para makipagkilala. Hindi naman ako naghahanap ng boyfriend ngayon at kaya nang sabi ko kay Papa, focus muna ako sa pag-aaral. Pero base sa mga nababasa kong libro at napapanood kong pelikula, minsan daw, ganun dumarating ang pag-ibig sa hindi mo inaasahang panahon. Hindi ko inakala na makikilala ko si Anton dito kung saan nagpapacheck up si Papa. Kahit medyo nag-aalangan ako, binigay ko pa rin ang contact number ko. Wala namang masama. Isa pa, mukha naman siyang mabait. May itsura, matangkad, may dimples, at higit sa lahat, magandang trabaho. Tipo ko kasi yung mga men in uniform. Pagka-uwi namin ni Papa, nakatanggap agad ako ng text mula kay Anton. May halong kilig dahil hinintay ko talaga ang message niya. Pero may halong kaba rin dahil hindi ko pa siya lubusang kilala. Nakalipas ang 1 linggo at natuloy yung pag-uusap namin ni Anton. Araw-araw akong nakakatanggap ng good morning message mula sa kanya. Binigyan niya ng ibang kulay ang pagsama ko kay Papa sa kanyang check-up. Trisha anak, sino ba yung kausap mo at kanina ka pang nakangiti dyan? Ay, parang daig mo pang nanalo sa loto. Wala po pa. Kaibigan ko lang ho. Kaibigan? Aba, halos mapunit na yung bibig mo kakangiti. Nakaangat pa yung mga paa mo sa pader. Eto na nga pa. Napansin niyo ho ba yung staff ng clinic tuwing sinasamahan ko kayo magpa-check up? Sino naman dun? Ni isa wala akong maalala. Yung matangkad na lalaki. Yung may dimples. Yung palaging nakangiti sa inyo at magalang kapag kausap kayo. Yung lalaking mukhang mabait at palaging inaasikaso tayo? Oh, ano namang meron sa kanya? Siya ho yung kausap ko.
Nakakapalagayan mo na ng loob. Hindi ko pa po talaga masabi pa eh. Kausap ko pa lang naman. Kumbaga, nasa getting to know each other stage pa lang po kami. Pero mukha namang mabait po. Anak, wala namang masama sa pakikipagkilala. Pero huwag kang magpapadala sa kilig. Hindi basta-basta ang pakikipagrelasyon. Lalo na't estudyante ka pa lang at siya'y nagtatrabaho na. Baka magkaiba ang mundo nyo. Alam ko naman ho yun pa. Hindi naman ako nagmamadali. Pero parang magaan ho kasi yung loob ko sa kanya. Bukod sa pagiging mabait at magalang niya sa inyo, mukha siyang responsable. Tsaka may sense kausap yun pa. Hindi siya yung tipong basta-basta chat lang. Lahat may laman yung sinasabi niya. Alam niyo yun? Mabuti naman kung ganun. Gusto ko lang siguruhin na maingat ka. Kasi ang puso, hindi lang yan basta-basta ibinibigay kahit kanino. Huwag kang papasok sa isang bagay na hindi mo pa lubos na uunawaan. Naiintindihan ko po pa. Salamat sa pagpapaalala. Basta, tandaan mo. Nandito lang ako kung kailangan mo ng gabay. O sige na, ako'y aakyat na at matutulog. Good night po pa. Good night, anak. Dear love, pagkatapos ng pag-uusap namin ni Papa, mas gumaan ang loob ko at nakapagpa siya na bigyan ng pagkakataon si Anton. Mukhang hindi na rin sapat na sa text at sa klinik lang kami nagkakausap. Niyaya niya akong lumabas para raw makilala namin ang isa't isa. At dahil nga single naman ako at okay lang kay Papa, hindi na ako nagdalawang isip pa. Pero aaminin ko, habang papalapit ang araw ng pagkikita namin, unti-unti akong kinakabahan. Hindi ko alam kung anong isusuot ko. Casual lang ba o dapat may effort? Hindi ko rin alam kung anong magiging pakiramdam ko kapag nagkaharap na kami sa labas ng klinik. Sa isang sitwasyong hindi na parang pasyente at staff lang ang roles namin. Pagdating ng araw ng aming pagkikita, nakita ko siyang nakatayo sa may cafe na pinag-usapan namin. Ang aga niya. Sa totoo lang natuwa ako. Nang makita niya ako, ngumiti siya. At doon ko lang napansin kung gaano kagaan ang presensya niya. Palagi ka bang nandito, Anton? Dati, lalo na nung college pa ako. Halata. Halos lahat ng staff kilala ka. Naku, sadyang friendly lang talaga ako. Friendly o suki? Baka naman dito ka rin kasi nakikipag-date noon. Hindi no. Ano ba yan sinasabi mo? Ito ang bumuhay sa akin nung college. Madalas ako mag-isa dito o kaya kasama ang barkada. Ito na ang comfort food ko. Ganun ba? Pero iba ang saya ngayon kasi kasama kita. Trisha, may gusto sana akong itanong sa'yo. Ano yun? Pwede ba kitang ligawan? Ligaw? Agad-agad? Sa edad kong to, Trisha, hindi na usong paligoy-ligoy. Una pa lang kitang makita, alam ko na dito ito papunta. Sigurado ka ba? Oo naman. Sige. Pumpayag ka na? Oo. Yes! Salamat, Trisha. Hayaan mong ipakita ko sa'yo kung paano kita tunay na aalagaan. Dear love, matapos ang 2 linggo naming pag-uusap ni Anton, pumayag na akong magpaligaw. Hindi ko maipaliwanag, pero dahil sa bilis ng mga pangyayari, hindi ko maiwasang questionin ang naging desisyon ko. Hindi ba masyadong maaga? Kahit pa iniisip ko na ligaw pa lang naman ito, gusto kong mas makilala pa kung sino siya. May mga bagay kasi tungkol kay Anton na hindi ko pa rin lubusang alam. Mabait siya, maalalahanin, at tila walang masamang intensyon. Pero sapat na ba ang impresyong yun para tuluyan akong magtiwala? Si Anton? Yung staff doon sa clinic manliligaw mo? Oo. Ang sabi niya, gusto niya raw manligaw. Nag-background check ka ba dyan, Trisha?
Medyo. Ay, ayoko sanang manggaling sa akin to. Dahil di ko naman buhay yan. Pero alam mo na ba na may anak na yang si Anton? Anak? Wala siyang sinabi sa akin, Carmela. Ay, mokong yun. Pamilyado na yan si Anton. Malayo lang sa kanyang anak, pero hindi ko lang sigurado kung sila pa nung asawa niya. Paano ko naman malalaman yun, Carmela? Hindi mo man lang ba nakita yung mga post ni Anton sa social media? Ang sabi niya, wala siyang Facebook. Ay, mga lalaki talaga. O, eto. Tignan mo. Ayan ang anak niya. Isinama niya yan minsan sa klinik, nakita ko. Hindi mo maitatanggi. Kamukhang kamukha niya. Totoo bang may anak ka na, Anton? Alam kong dapat noon ko pa sinabi. Pero natakot ako. Natakot saan? Natakot akong mawala yung pagkakataon na makilala kita. Sa buong 2 linggo nating pag-uusap? Hindi mo man lang naisip na sabihin? Hindi ko naman talaga intensyon na itago. Nahihiya lang ako, Trisha. Hindi madaling sabihin yun. Lalo na sa isang taong gusto mong makilala. Alam ko, at inaamin kong nagkamali ako. At ang nanay ng anak mo? Matagal na kaming wala. Hindi ko na siya karelasyon. Sigurado ka? Oo, sigurado ako, Trisha. Hindi ko alam, Anton. Pero gusto kong siguraduhin na alam ko kung ano ang pinapasok ko bago ako gumawa ng kahit anong desisyon. Naiintindihan ko yan, Trisha. At handa akong maghintay. Dear love, naniwala ako sa sinabi ni Anton. Dahil mangiyak-ngiyak siyang humihingi sa akin ng isa pang pagkakataon. Nakita ko sa mga mata niya ang pagsisisi, ang takot na tuluyan akong mawala. Nasaktan ako nang malaman kong nagsisinungaling lang siya. Pero hindi ko rin maikakaila na nagustuhan ko na siya. Hello? Sino to? Hoy, malandi ka babae ka! Balo mo ba na iyang lalaking pipikayan mo at inayang asawa? Mura ka pa, maging kabit na ka! Makapalya naman yang limupa mo! Mumutla ka rin gagawan mo! Atin na kaming anak, Auling Anton! Sino po ito? Hindi ko po kayo maintindihan. Huwag ka nga nagmamaang-maangan pa! Nilalandi mo ang asawa ko! Hindi ko po alam ang sinasabi niyo. Huwag mo akong gawing tanga! Kung ayaw mo ng gulo, layuan mo siya! Hindi po talaga. Una't huling babala ko na to sa'yo, ha? Kapag hindi ka tumigil, pagsisisihan mo! Pa, tinawag ho akong kabit. Ano? Sinong may ganang sabihin yan sa'yo, anak? Hindi pala totoo pa. Hindi sila hiwalay. Ginawa niya akong kabit. Anak, hindi. Hindi mo kasalanan to. Pero pa, Huwag mong sisihin ang sarili mo, Trisha. Hindi mo alam. Niloko ka niya. Ikaw ang biktima rito, hindi sila. pero pa, ang sakit po. Hindi ko alam kung paano ko ito malalagpasan. Dahan-dahan lang, anak. Darating ang araw, mawawala rin yan. Basta tandaan mo, nandito lang ako, ha? Hinding-hindi kita pababayaan. Dear love, niloko ko ni Anton. Pinaniwala niya akong wala na sila ng asawa niya. Pinaniwala niya akong malaya siyang magmahal muli. Na ako ang pinili niyang mahalin. Pero sa huli, isa lang pala akong palabas ng isang kwentong matagal nang naisulat. Napuno ng galit ang puso ko. Pagkatapos ng lahat ng nangyari, nagpa siya akong putulin ng lahat ng ugnayan namin. Hindi ko na hinayaan na bigyan pa siya ng kahit isang pagkakataong ipaliwanag ang sarili niya. Alam kong kahit anong sabihin niya, hindi na nito mababago ang sakit na naidulot niya sa akin.
Masyado akong nagtiwala. Masyado akong naniwala. Maaaring nagpadalos-dalos ako pero hindi ako kailanman nagkamali sa pagiging totoo ko. Alam kong malinis ang intensyon ko. Hindi akong talo rito. Hindi ako ang may kasalanan. Hindi ko rin kailangan gumanti. Dahil sa huli, ang karma ang gagawa ng paraan para maibangon ang aking puri.